Hey guys, I'm here in the rooftop right now, and let's witness the sandstorm. Kita nyo ang langit guys, yan may sandstorm at ang lakas ng hangin, diba? Yan, kita nyo, napakalabo ng paligid dahil sa sandstorm po ngayon. Nagsimula siya mga bandang 10 na. Yan, nagsimula siya mga 10 hanggang ngayon, almost 2 hours na ganito siya, diba? Napaka ang labo, turab, sand, buhangin siya. Yan, nakatatapos lang yung prayer. So kung makita nyo, ganyan siya. So andito yung highway, dyan yung highway. Yan, huwag baka lumipad ang aking camera. Goodbye camera pag lumipad na to, pagkasama siya sa lakas ng hangin. Oh my god, see, kita nyo ang lakas ng hangin. Ay, doon tayo sa kabila guys. Kunin ko tong patungan ko. Ito, yan ang papatungan natin. Tingnan natin sa kabila. Ito na patikot ito. Kabila namang area to. So, papatong tayo dyan guys. Oh, lumipad na! Tapos, good siya, yan. So, yan. Dito ang likod namin. Napaka-blur lang. Check natin ito. Pasok ka pa. Medyo mababa lang. Sumasaya. Pinatungan ko. Yan. Turab. Parang medyo kumalma siya guys.